Welcome back to my channel, kids. Mikey! So, for today's video, another mukbang video ang gagawin ko. So, hindi pa kasi ako nag-dinner actually. Kaya, umorder ako sa Chowking ng Lauriat. Lauriat yung i-mukbang ko for today. Actually, late dinner na to. Baka nga maging midnight snack na to eh. Kasi na oras na. Pero natulog naman kasi ako kaninang hapon, kaya gising pa ako ngayon. Pero matutulog ako maya-maya pagkapababa ng kinain ko. Kasi meron akong shift ng alas 3 ng madaling araw at 3 o'clock in the morning. So without further ado, papakita ko sa inyo ang aking in-order. So, umorder ako ng Lauriat and umorder din ako ng extra na na siomai kasi bibili ko talaga siomai. So, ito ang aking in-order. So, meron tayong chicken, merong ano to? Chicharap yata. Kasi parang parang chicharon. Merong buchi, and then may rice, and then meron tayong canton dito. And then, umorder ako ng isang extra rice, pero ano to, parang Java yata, or parang yung egg rice nila. And then, umorder ako ng a la carte na siomai. Ang walang kamatayang siomai. Yan. So, syempre, kailangan natin ng spoon and fork para makakain tayo. In fairness, bigyan naman ang crew ng tissue ng isang piraso. Literal na isang piraso. Yan. Anyway. At ito ang parang sauce ng siomai. Okay? Okay, so as always, bago ako magsimula kumain, hingi muna ako ng thank you kay Uncle Jesus. Basta sa ngayon, Sky gives which we are about to receive from the bounty you guys are looking. And okay, so let's eat. Kain po tayo. Siya nga pala, meron ako ditong pangmalakas na na chocolate milk drink. Dito ko na inumin. Total ako lang naman ng uubos nito. Huh? Kaya sayang kasi yung kasang bilas. Nagdahilan pa. Charot. So, ito na natin itong sauce. Nagbibig ako kay Kuya Grab Driver ng additional chili sauce, which is sinunod naman yun. So, chili sauce. Sinunod naman. Ano kaya ito? Toyo. Yung bigyan ng toyo si ano. Ito yung gravy ng chicken. Sipin ko na lang may toyo.
Tinatag ko na itong dalawang fry na. Ay! So, nakita ko naman sa inyo na malapitan. Yan. We have the chicken, the buchi, the siomai, and then yung canton, and then yung rice. Okay? So, kain muna ako guys. Walang ko guys ng sana papalitan ko to ng
Sana. Good na. Thank you, Lord. Sarap po. Ay, busog. Enjoy. Satisfied. Craving satisfied. So guys, that's all for my video today. Kung nagustuhan mo ang video ko, i-like mo na yung button sa baba. And then sa lahat ng subscribers ko, again, thank you sa inyong lahat. Sa patuloy na suporta sa akin, kilala ko kung sino yung mga sumusuporta sa akin. And maraming salamat po sa inyong lahat. And sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, yes, you, please click the subscribe button sa baba. And then, sa tabi niya, merong bell. I-click mo na rin ng bell icon. Then, nilalabas na tatlong option. All, personalized, and then none. Siyempre, ang i-click mo doon yung all para ma-update ka sa lahat ng uploads na gagawin ko. So, hanggang dito na lang guys. Sana nag-enjoy kayo sa pagkain ko, sa paglamon ko. Ang takaw ko, no? Di nga! I'm only rewarding myself. Kasi, trabaho, bahay lang. Hanggang dito na lang. And have a wonderful day. Paalam! Bye-bye! Bye-bye!